Boss Marvin, ano to, Boss Marvin? Ito transmission. Oy! Layo! Hindi. Mawawala tayo subscriber nito. Bali yung ating hula. Mali ang langis. Yun. Popcorn na tumutunog. Yan. Sunata. Maingay. Ha? Malagitik eh. Ano yan? Oo. May problema to. Ayan o. Ruwe, ano to? Ruwe. Boss. Shout out. Yan. Shout out. Shout out sa ano? Sa kay Kuya Bong. Yan. Kuya Bong TV. Kuya Bong TV. Yan siya nag-ano. Problema ng cabin 8. Nagitik ng makina. Nagwa na ako. Nag-subscribe ka na ha? Ayan. Boss Marvin, ano to, Boss Marvin? Ito transmission. Oy! Layo! Hindi. Mawawala tayo subscriber nito. Bali yung ating hula. Mali ang langis. Ay, tinitira mong yan. Masarap yan ha. Sadiki. Sadiki. Sadiki tsaka kape. Sadiki kape. Kaya sabihin din natin sa mga 2.5 MPI. Ayos ito. Ayun. Bingin na naman. Nakatok. Ito si Ruben nag-diagnose. Ito yung ating bida. O yan, ang magaling ating ano yan. Katok ang makina. Yan. Katok yung makina. May lagutok yung makina. Pull down engine. Overhaul. Pulisin mo, Rui. Regulusin mo. Dandari mo, babalik na. Konti lang. Babaga, mahina lang. Kunti lang, kunti lang. Katok. Katok yung makina. Dating sound. Off! Okay na. Turn off! Okay na yan. Wala pa kayo. Wag. Ayun ang battery. Okay. Ayan. Mga kuyang at kailangan natin ibaba yung makina. I-overhaul natin dahil kasi abutin. Rui, tabi dyan, nakita yung ulo. Nag-direct yung ulo ko. Ayan, yan. Kumikintab. Pakintabin natin. Yan, yan, yan. Say hi. Say hi, Ruby. Hello. Hello. Yan. Ayan. Bababa natin yung makina. At papakita namin sa inyo kung ano yung problema sa loob. Kung ano yung makikita natin problema sa loob, papakita namin sa inyo. Please like, Okay. Amermatic subscribe, Master. and share. Shout out kay Amermatic Master. Okay, mga kuyang. So, maraming salamat sa inyong panonood. Please subscribe my YouTube channel, Lakpos Kuya Bong. Salamat. Bye-bye.